wala pang ganon. hindi pa nagfe-flex si President Marcos doon sa mga kaalyado niya senador kaya ngayon they're just free to do their thing um kasi similar to uh, what you said that yung nangyari kay um, late Chief, Korea, Chief Justice yeah. Corona early on actually lamang yung mga senador na leaning towards acquittal so nung evident na yon towards the middle of the of the trial doon ngayon nag nag flex so may mga motivations yan persuasions di ba ngayon di eventually nagtona ng line wala pang ganon yun lang naman yon that's what i'm saying kanina right. hindi pa ano hindi pa nag hindi pa dumidiin yung uh, presidente but you were saying sunny that you uh, the this is once the hearing ran its course at this middle of its course right so uh, baka naman papunta pa lang tayo diyan sa quatkan at saka senate hearing hindi kaya na baka uh, we're hearing we're nearing the threshold kung saan papasok na yung ano i, I believe hearing um hindi pa necessary at this point hindi pa necessary kaya hindi pa ginagamit yon pero for example hypothetically pagka lumabas ng impeachment Yoon necessary na yon. Ano na yan? Um, sinasabi ko nga, if you want to go to 16, you count. Meron kang principal votes and meron kang transactional votes. So bottom line, you get to 16 at least. Di ba? So makikita mo yan in the course of the the trial. Uh, pero May if joke. you will just sit Red. back o kung hindi ka mag-flex, eh, hindi mo makukuha yung transactional votes. Precisely, transactional yun. Uh, yun nga, I mean, actually, you brought in the impeachment issues. Sige, uh, let's, let's focus on that. Kasi, ang basa ko dito, sun is that we have a weird situation kung saan, dahil medyo malakas ang mga Duterte sa Mindanao, yung mga senador who are running at the national level, they're showing a bit of sensitivity. Na, alam nila, of course, mas malakas ang Marcos administration na humina ang mga Duterte but looking at the Senate race, looking at their national ambitions, takot sila siguro na mawalan sila ng suporta sa Mindanao and and that could make all the difference, right? One of the reasons Cynthia Villar topped the race surprisingly was because she did very well in Mindanao while Grace Poe was not doing very well. I think she was just number eight in Mindanao or so kayo nag number two siya. So what we're seeing right now is something weird, di ba? Kasi historically yung congressman yun yung pa parokyal, Diba, hindi wala silang sa national issue. Uh, so you cannot expect really high level hearings, at least in theory. While senators, because they're national, this is their training ground for the next president, they're supposed to be above the fray, do their job. But now, dahil, my solid south element among Duterte's. And we saw even with the numbers of BBM, na yung larger, largest share of drop is in Mindanao. It's like, but barely 30%. para nagkaroon ng chilling effect. Is that also your reading? Kasi feeling ko na may naka-chilling effect doon sa ibang senators na, wait, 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 baka mamaya banggayin natin itong mga Duterte na ito, yaya rin tayo mamaya when we want to rerun or run for a higher office down the road. Yes, that's that's very ano no, very true at consideration din naman yan ng mga congressmen. Pero nga nag-flex na sila doon. Nag-ano na doon ng uh, uh that nagbaba na sila ng directive for everybody to toe the line. So you will have to choose. Do you want to play safe and be marginalized dun sa uh, sa house or dito ka uh, you'll enjoy the the uh the blessings of uh, being uh, one of the stalwarts of the the speaker and the president. So gano'n 'yon. Um and nag namili na sila dito sa senate that's what i'm saying kaya ganon, may luxury pa silang mag kasi wala pang ano eh wala pang directive pero ngayon papipiliin ka kanino ka sasama it's either you're with us or against us pag dumating sa punto na 'yon mahirap na desisyon 'yon at but eventually syempre these people uh, some of these senators lalo na yung mga nasa slate ni president marcos would rather Stick it out with the the administration and uh, mahirap tumaya kay Duterte at this point. It's a sinking ship. They know it. Alam nilang meron silang mawawalan boto. But in the bigger picture, mas malaki mas malaki yung mawawala sa kanila if they will not uh, side with the president or worse if uh, they choose to side with Duterte. So kung kung mag fence sit ka naman dito, ano yun? you won't get anything uh, on both sides so yun yung so in short they approach there without giving too much operational details is you have to make hedging or fence sitting expensive right i mean obviously if you side with the but even yeah. hedging dapat may cost yan because this is we're, yes. we're approaching a moment of truth, no, so King I wanted to emphasize that now uh on this issue of Because uh, you jump into the impeachment issue by the way i, I the other day I was looking at it Seminar de Guevara back in twenty nineteen this is when Lenny was facing impeachment, So, something like an absolute immunity ang -hmm. vice president presidente, the President so in theory, yeah. even if hindi Dima impeach and vice President, if she or he, in that case, Lenny back in the day is held culpable of a serious crime. Potentially she Shama disqualify from running from office in the future. And this is a legal process, unlike impeachment that has to go through the political step based on some legal evidence and all. Do you think that could be also one approach against Sarah Duterte if impeachment is too hard to get because it's political, you need 16, etc.? If there's serious ground that she has she's culpable for corruption and graft, it if you disqualify her from running 2028, medyo game, game over din ang mga Duterte, di ba? It's not like Baste or Digong are in a position to run in 2028. Forget about Polong, di ba? I mean, I'm just looking at like yeah. my layers of option, di ba? Nung yung kabila. Mm, but realistically, theoretically, yes. But realistically, pag dumaan ka dyan sa route na yan, hindi mo maaabot yung 2028. Oo, by then, Uh, ah, kasi court and then it. like uh, yes, then appeal oh. na naman and all of okay. Oh. They'll play okay. that So, uh, isa example niyan, I think si Senator Joel Villanueva, um he he was suspended, I think, or uh, basta meron niya yung mga ganun pero He so, was still allowed to... Isang convicted nandun pa rin. Oo. Mar maraming <laughs> ba Mahabang proseso yun. Kaya hindi, hindi yun ang uh, viable... Ano route to take. And uh ang sa atin naman dito is yung fitness to hold public office. Nakita naman natin eh on on all fronts talagang kulang. Cool. And uh, yun na nga the nightmare scenario of uh, having her succeed as president in whatever scenario, no? Um whatever uh, circumstances. The grabe yun, Di ba? she can be president. Oh, nag-meltdown eh. Medyo, oh, yeah, ma Mahirap yun. So, yan yung, ano natin. Uh, hindi, hindi ka hinamon doon. Ay, <laughs> <Like, laughs> oh, mamaya, pag-usapan natin yung pag -amon. So, going back to this, kaya nga sabi ko, mahalik pag usapan itong issue na to. Kasi, ang basa ko talaga ng DDS strategy, the D Duterte strategy during the Senate hearing was to flex They diba? to say, hmm. "Oh, tingnan mo 'yung mga senador, they're more or less on my side." Tapos nagyabang pa si Digong, Uh, talking about police, we're on one side. My cheering squad, padons, my pa Um, but nevertheless, he incriminated himself, right? Something that he did, he did it even worse during the quadcom by by hinamon niya yung ICC. Eh. But even in the Senate hearing, diba? Precisely because he was so confident. Dalan yung mga factotum. Very passive yung moderator. Series si a limited lang time. My cheers, you know, leading squad. My panelo, you know, the whole yeah. circus, right? I think that also helped for Digong to be hubristic and overconfident. Diba? Kasi nagkalat siya. Tinanong siya ni Risa, wait, ang sinasabi mo, sinet up niya yung mga tao bago niya lang pinatay? So essentially, nanlaban was a setup, up, diba? I, I think the Senate hearing brought out enough, diba? Yes, pero alam, alam mo, at this point in time, confident na si, si Duterte na to say all of these things. Kasi nung presidente siya, yung hubris na yan, noon pa yan eh. 'di ba? It gets him into trouble, but uh, it's ang iniisip niya rito, it got me to where I where I am as president. Kaya 'yun yung nasa skill set niya eh, na kailangan niyang i-optimize. Eh. O ngayon, pero it gets him into trouble. Like yung sinabi niya, yung sinalis niya yung sa ICC, hindi, sige, willing ako gano'n. Eh di kinol ka agad ng, Marcos administration, sabi ni President Marcos eh kung yun ang gusto niya, di, hindi kami lang tapos na yan, it cannot be undone hindi niya pwede sabihin, di, joke lang tapos na, it was already it's now a policy statement by the President we will not get in the way so um, that's because of the hubris of uh, of Duterte ngayon, alam niya kasi that he can he can ano, alam, master uh, manipulator, manipulator si yeah. Duterte no? And yung kanyang arsenal, napaka ano yan, eh, yung latitude na napakalawak. He can lie, he can curse, he can kumaga, uh, create joke. a... Joke. Yeah, he can joke. Joke, hyperbole. Diba, uh, pwede siya mag... In the rare times, pwede siya magsabi ng totoo kung if it will be beneficial for him. Half-truths. Kumaga, ang dami niyang ways. Kaya iniikutan niya. Eh, ang ang uh, assumption dito kasi, yung mga nag nagtatanong uh, sa kanya, yung mga nag-interrogate sa kanya, mga straight shooters, 'di ba? O mga ito, so they were taking his answers at face value. So you, you don't do that kay Duterte. Kailangan basagi mo yung narrative niya at dali mo siya doon sa isang uncomfortable situation. Doon ngayon siya magwawala. And that's exactly what what we did when we presented the bank accounts. Hindi niya malusutan yun. For ilang years, eight years, he tried to to uh, suppress that or evade that issue. Pero it kept haunting him. Eh. Ito ngayon, hindi niya ngayon kontrolado yung Quadcom. No? And uh, uh, going back to sa point mo kanina, ano, Richard, to be fair sa mga congressman, even before, meron naman yan silang ano eh, uh, mar kumbaga it's the same set ano eh ng ng um, rules of parliament eh. Yeah, the same thing that's being used sa Senate and House. So, ganun lang yon. Pero conscious yung mga chairman ngayon ng Quadcom that they need to be not only be fair, but to be perceived as, as fair. And it's important to them kaya ganun yung inano nila sinisigurado nila doon sa kanilang uh, proceedings doon kasi sa sa senate naging ano na eh naging uh, parang uh, ordinary na naging routine na eh. so sige kaya na hindi nila na-expect yung ganung klasing resource person kagaya ni Duterte kasi ang assumption doon yung routine is the senators are in control no resource person would dare uh do those things so that was the assumption coming in hindi nila alam na Duterte is very much capable of doing all those things he did do sa Senate ring kaya he, he didn't want to finish it di ba he overtalks huh? uh, pinapatapos na ni Coco Pimenta. Oh, no, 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 I don't want to finish. Tapos si Bato, sir, pwede tapusin na. He had no respect. He had zero respect for this. Wala. Ang yabang nila. niya, he was talking as if he's still the president. So you're saying, hindi psychologically prepared ng Senate because they're used to have differential uh -huh. resource speakers. Uh -huh. Oh, yes. So, ganun nangyari. And dun sa experience nung sa Senate, nakita ng ano yon. May ano sila doon eh. May benefit sila. My learning ano. experience. Oh, okay. Ngayon, okay, ma-anticipate na nila if Duterte will do this, what can we do? What will we do? So may SOP sila. Pag nagwawala si Duterte, suspend natin. Suspend. Then uh, ano yun siya? Pero for an egotistical person like Duterte to be placed in in a corner na in a box for that matter kasi remember for so many years even sa Davao as mayor and uh, As president. the entire political life, essentially. Oh, pag nag nag ando dun sa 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 lectern, he can fire away. He will do what he will say whatever he wants, di ba? Walang nagrestrain sa kanya. Nalalaman mo nung pandemic in the middle of the night, magpepresko. Ano lang siya? Ko ano, kung ano anong kalokohan yung sasabihin but walang ano, kumbaga walang guardrails, walang uh, restraints. Ngayon, uupo siya ron, tapos le-lecturean siya ng mga kagaya nila congressman Abante, you don't do this, you don't ganito. Ang bigat sa kanya noon, di ba? Tapos eventually, nung nagkatabi kami, and I was telling the whole world about uh, yung kanyang uh, uh, sindikato, yung involvement niya sa illegal drugs, that was... Ano parang pumuputok siya doon parang sumasabog siya kaya nung huli naggaano na lang siya he creates a scene every time para lang ma-disrupt yung uh, flow ng hearing uh, Medjo medjo brattie din medyo ADHD na brat I want to go to the content of your um allegations hmm. against uh former president Rodrigo Duterte shortly but before that at the at the human level I want to ask about you but before that can I also ask about Senator De Lima Because dun sa Senate hearing, I don't think she was given enough latitude to really lay out her case. In fact, Jingoy put her on the defensive and I think very unfairly. Parang, wait, shout, victim blaming pa di ba Parang, ba't wala kang ginawa ng DOJ Secretary ka? Like, I think she was not prepared for that. Like, what the heck? Ako yung biktima dito. Uh -huh. But at least dito, nagkaroon siya ng panon. But nevertheless, magkatabi sila ni Digong tapos bastos pa si Digong, di ba? Nag-gesture -nag pa siya na upakan ko pa to. Eh. Like, bastos uh -huh. eh. Tinabi sila. What was your reading of uh, Senator De Lima? I mean I I will interve separately but from what what you're reading. First of all, it's very bastos for a man to do that to another uh woman no matter how this how disagree how deep is the disagreement. But you, as a gentleman Senator Trillians, what was your read of the uh Senator De Lima's um presentation and also how she carried herself being right next to Digong including mm -hmm. when nagkaamunan na the dalawa, ba? Well, very gracious dun sa all throughout the proceedings. Uh, she held her cool ata uh, ano no nagkaroon din siya ng platform she was able to tell her story and beside dun sa kanyang tormentor kaya ma ma kahit ganun-ganun si si Duterte ano yon parang in your face yon um, tapos yung gesture niya na susuntukin niya si ano i'm sure yung mga Pilipino na nakapanood noon talagang Plus, eh. Plus, kahit ano ang gulo ano yon ah uh, talo siya doon so ano yun kumaga uh, hats off kay kay Senator Laila for uh, ano for being uh, uh, gentle and the the adult doon sa buong pangyayari 100%. And Also, uh, putting forward the the case very substantively. Medyo tampo ako sa ng konti sa uh, Sunny, no? Um, because right. parang alam ko sa kabilang channel, medyo sinabi mo yung personal drama mo na hindi mo sinabi sa akin, di ba? Kasi last time tayo nagsama, ililigtas kita. Sunny, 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 Sunny! Huwag natin mag-usapan yan. ninaway na tayo, di Na-cancel tayo nung two months ago. Pero ngayon mukhang okay na naman yeah. tayo sa Tertullianis, no? Pero ang, yeah. ang narinig ko sa kabilang channel, you said something about your traumas during Duterte's time. Never mo sinabi sa akin na nagtampo ako. Don't you feel confident enough? No, no, no. Did you, did you say yeah. something about the the traumas of yeah, I mean, I we, I saw a column, uh, uh, hindi ko alam yeah. si, si nagsabi na gusto kang papatayin ni Digong noon na nagwala daw siya once oh. in cabinet. Sabi na patayin ko na 'to. And then someone said, huy, wag niyo galawin 'yan. PMA 'yan, military 'yan." Sabi like that. Hmm. "Can you tell us to the degree that you can share in public how traumatic it was for hmm. you?" Kasi Senator Dilima, alam natin yung trauma niya. She shared it. Pero uh, ikaw, macho uh -huh. ka, you never shared that. Eh in, in, I, I, wasn't really referring to a personal trauma, but it was the collective trauma of the Filipino people. Right. Diba? We, we saw how people uh, from all walks of life, from various sectors, different classes of society, um, na talagang fearful, genuinely fearful, talagang disgusted with sa nangyari, but they had to to keep it in. So yun yung sinasabi ko na you don't want to go through that collective trauma again. Kasi yung yung personal uh, threats sa akin uh, yun yun ano gusto kong kasuhan ng murder actually may nagfile ng murder hindi lang pinaluso talaga kasi napaka-absurd na oh pinailan ako ng kidnapping case actually 22 cases lahat yan ng filed. Yeah. So then uh, nag nagattempt no there were actually two attempts at uh, at my life apparently you no know? nag-plot sila um but uh, sabi ko nga uh, I'm a fatalist siguro may mission pa tayo kailangan gawin biruin mo of all the people na magte-turn yun pang inutusan to actually kill me yun pa yung turn and uh kumaga um uh, yun we we got a lot of divine help During those dark uh, moments Kaya ano tayo uh, We're still around And ngayon um, uh, Na ano na natin We're, we're uh, on the other side Side uh, of the yeah uh, yeah, yeah. Oh. yeah. Um, um, then, Okay so let me apologize Wala ka pala masyadong sinabi sa kabilang channel Hindi naman tayo competitive I was just making sure no Kasi na. sa Reddit People are comparing your interview with me And interview sa kabilang channel May sinabi daw sabi, Parang di niya sinabi sa akin na Nagtampo ako no, know, But um no. Of course, later on, we'll talk about Marco Rubio. Senator Marco Rubio also very yes, because he was very important also. But but uh, at the personal level, because I gonna ko yung um, yung uh, memory ni uh, Alexi Navalny, right? Yeah. Na ng oh, That's oh, no joke. Yeah. KGB, diba? Yes, yes. I mean, the person I can think of closest to Navalny's experience is you and Senator De Lima, To be honest, no, with all due respect to everyone else, you two guys, you really face and in your case. mas natatakot pa ako sa iyo kasi sa labas ka pa, di ba? Baka mm. issue short kanila. But to the degree that you can share in public, uh, uh sorry, ah, maybe in private, you can right. share more. Yeah, like, okay. how do you cope with the stress, with the trauma? Like, fatalistic na lang, bahala na. I just have to do what I have to do. Yes, ano, um, parang ganun ako since nung OCO, then yung nakakulong, then sa Manila Pen. Ganun. Uh, if, it, if this is the path uh, that is laid in front of me, then I'll pass through it. Ngayon, um, siguro one of the things, one of the stories I told sa ano is yung nung time na di nagkakaroon na kami ng encounter ni ni Duterte, no? Tinitindigan ko na siya. Eh nung time na 'yon, grabe yung mga riding in tandem, no? Eh ang sasakyan ko was a Fortuner na hindi bulletproof. bulletproof. Oh, hindi bulletproof. So ngayon, um, Etong si Senator Grace Poe was so fearful dun sa sa ano ko situation ko na pinahiram ko niya pinahiram niya yung bulletproof niya and uh, ano yun that ruled out any riding in tandem scenario kaya ano yun uh, sabi ko nga we got a lot of uh, of divine help may mga ginamit naging instrumento sa sa pag ano sa atin uh, pagharap dito sa mga difficulties. So, um, things like that, no? Tapos, syempre, I needed to be unpredictable in my schedule. Um, kung ginagawa naman natin yung ating mga security protocols. Um, naglagay ako ng, ng metal plates dun sa, sa aking office sa, uh, sa Senate. Kasi ano yun eh, pwede kang i-RPG from the outside. No? Uh, so, at least, ma malilimit mo yung mga ways that they can uh, harm you uh, physically. Ganon. You know? And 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 to be fair, um, well, you mentioned Senator Graceful, uh, also Senator uh, Tito Soto, right, stood by you. Yeah, when yun, you had to hunker down, diba? Yeah. Oh, yun si Senator Soto, no. Um, kasi nung kinansel yung aking amnesty uh, amnesty, nasa published yun eh. Ay, uh, since hindi naman ako lawyer, I was working on the assumption na wala na akong magagawa doon. So sabi ko, after ng hearing ko sa Senate, so hinihir namin yung four-piece law, no? Uh, na yung kay Bill ni Senator Laila. So um, sabi ko, after nito, sasama na ako. Di sinabi sa akin ni Senator Risa, who was seated uh, beside me, sabi niya, andi dyan na yung CIDG. No? papasok na. O sige, di dyan dyan na. Then after a while, sinabi niya, hinarang ni, ni Senator Soto yung CIDG. Tapos pinapaakit kami para ano daw, para mag-usap. So after the hearing, I went uh, to Senator Drilon first. So doon ako sinabihan ni Sen. Frank. Sabi nga, Sani, hindi ka pwedeng sasama dyan sa kanila na walang warat. Kasi the moment you do that, you won't be able to question the, the validity of the warrantless arrest anymore. Nakakulong ka na bang uh, kung anong appeal ang gagawin mo. Tapos pumunta kami kay Senator Soto, sinabi ni ano, unilaterally hindi niya pinapasok. So, um, 'di ba? Everybody got the impression na uh, lahat sila mga kaalyado ni Duterte, pero but still may mga ano, may mga uh, tao may mga people working in the institutions who love the institution more than uh, uh, itong loyalty nila kay eh, ano no nagbigay nila ng value yung kanila sa democratic institution so and fear is, hey, really? let's be honest i think people were mm -hmm. uh, after what happened to senator de lima i won't be surprised yeah. that a lot of other senators had to double check their notes mm -hmm. no so It was a defiance in a way unilaterally by Senator Cito, uh, Senator Soto as the Senate President initially then eventually um he consulted with everyone and nag-unite unanimous kumaga um publicly they they saw me as a lone ranger na parang kaaway ko lahat but actually uh, doon sa sa Senado nung lalo na mga moments na yon nakita mo na talagang Uh, so they na kayo, they, defend, eh, oh? they defended the institution. Um, marami, no? Sinasabi nila, ano, uh, Senator uh, Loren, uh, na Senator Binay, na ano to, this is our house. They are doing this inside our house. So, ano yun natin? Palabasin natin. O sina Senator Migz naman, sina Senator Angara, sabi nila, the moment i- bayaan nating ma yeah, uh, presidents oh magkaroon ng warrantless arrest dito si Kseni then he can do that to the rest so kumaga let's make a stand now kumaga ganun yon and everybody uh, close ranks. at uh, yun doon ng ano mo eh uh, doon ng uh, uh, that gives you confidence about the the strength of our democracy when it was under siege no and you it came ano no, uh, these things came from people who uh, you least expect to to stand up against somebody like Duterte. Ganon. You know. Ang tawag ko dyan, stealth resistance or steady state, diba? Yun ang term nila sa Trump. Mm -hmm. Quiet lang, uh, behind the scenes, informally, there are people who are ba? holding oh. the line. Exactly. So, so then, it's oh, So, kung maga ikaw yung nasa front, uh, you you make the mm -hmm. noise, you send the signals, mm -hmm. but actually, other people are also doing it. Kaya mahalaga talaga eh. Kasi, I remember very well may mga nagsabi, bakit kasi si Trillianas, bakit kasi, kasi si Senator Deliman, dapat nag-calibrate sila kasi alam naman nila sa And then may nagsabi, actually estudyante pa yata, if I'm not missing, estudyante pa ni Leloy Claudio, isang kaibigan natin. Sabi niya, but sir, kung everyone will be quiet and calibrated, then di ba, immediately uh -huh. the standard comes down. So someone I mean, has to really go on the front and take the risk, unfortunately. And uh -huh. you were the one, one, one of the ones, at least. Mm -hmm. So, uh, importante yung pushback na ginawa. And ito pa no, uh, isang moment na kailangan natin i-highlight is oh sige, may institutional pushback na from the Senate. Ngayon yung AFP rin, the Chief of Staff then, uh, General Galvez, he was directed, he was given a directive to arrest me. Pero hindi niya ginawa. Hindi niya ginawa kasi Uh, may pushback from the mid-ranking officers na alam nilang mali yun, di ba? Uh, mali yun. So, may, syempre, it's the, the PMA thing. Na-underestimate ni Duterte yun na akala niya, the, the soldiers, the officers will just uh, do... Uh, Asi pulis. Oh, oh. Pagaling police pulis ang military na office. Oh, oh. Uh, so ganon di hindi ginawa. Ganun din pati si when kinonsult si DILG Secretary Anyo tsaka si Secretary of Defense uh, uh, Lorenzana, Lorenzo Exactly. Sinabi nila, wag. So collectively, silang tatlo nag pushback Okay, ngayon everything uh, boiled down dun sa judge, no? Si Judge Soriano. Si Judge Soriano was uh, okay, Makati, uh, di ba? Aras. Makati. Oh, So ngayon, pinangakuan siya, binigyan siya ng kung ano-anong offer. Um, pero talagang hindi niya masikmura eh. So biruin mo, yung pushback came from an RTC judge against the weight of the Duterte presidency. So doon yun. So doon mo makikita yung mga, mga ganong moments na tipong Duterte was pushing the limits of his power. Undermining the democracy Pero kahit na developing Country tayo um, Infant or baby Democracy but Fledgling Fledgling fledgling, fledgling. <laughs> um, <laughs> so, Pero meron pa ring The institutions were Strong enough At least at some institutions uh, Were strong enough to push back Yun No, but kudos to you, uh, Senator. You and Senator De Lima, talaga, you set the standard. I think it was very important. For me, yung moment ayan, yung na-hunker down kasi sa Senate, and others didn't want to cooperate, uh, including from AFP, no? at saka yung time na gusto ni Digong mag-Nationwide Martial Law after Mama Sapano, and then Lorenzano and Anyo went to Lenny, diba? I remember, I think those were the two moments. Kung, mm -hmm. kung hindi yan, wala na, putin na tayo. Totally balanced oh. democracy. Natin. So I hope people appreciate those things. I mean, of course, in media, we did our job, etc. And you know, people yeah, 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 are getting yeah. all the accolades they deserve. But mm -hmm. I always tell our friends, they're not the only one. In fact, they're even more important people, including the military, people like you, among others, who made that sacrifice. Now Balikan natin ito with uh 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 Tata Digong. Yeah. Essentially you replayed yung sa ABS-CBN. <laughs> yung ba yun? Y yun yung nagpatanggal ng franchise ng ABS-CBN. Yung pinilay mo na bank account, hindi ba yun yung lumabas ng election time? Hindi ba no. yun uh, yung... Ano yun? Ano different? Uh, hindi. Uh, pinalabas ko yun sa GMA 7. Ah, GMA pala, sir. Yeah, yeah, yeah. Oh, may pinalabas din ako sa ABS-CBN yung may mga bata. Pero pinalabas uh, ko rin yun sa GMA 7. Kaya ang sabi ko, don't Bakit ever... Lang, oh. uh, ano lang yun, pretext lang ni Duterte yun na... Uh, kasi naglabas ng ganitong ad o hindi nilabas yung ad. Pretext lang niya yun. He was determined to take over ABS-CBN for himself. Kasi gusto nilang gagamitin vehicle yon for 2022. Yun naman yun eh. Kaso, nung hini, kinukuha nila from the Lopez's, ayon ng Lopez ibigay. O kung ayaw mo ibigay sa amin, isasara namin. So, ganun ang nangyari yon All the rest, pretext lang yon Drama yon Mga hindi nagbayad ng tax. Nagkuhan ako ng ad. Pwede ba yon Ganun ba ka-shallow? Uh, ano yung may yung Francis? Hey, daw siya, di ba? Sabi niya, nag oh, uh, kaya, sa kaya na nagbayad daw siya. Oo oh, nga. Kaya, kaya nga, di ba lumabas no, during the hearings? Actually, lahat baloney. But it's just Duterte being Duterte. Gagawa siya ng mga pretext. But in the end, gusto lang niyang... Uh, an yon as part of undermining uh, democracy kukuhan niya yung mga mga, mga medium of uh, or mga organs of uh, information dissemination yon yung ano nya oh, uh, congressman barber's opening sa Quadcom hearing from last week essentially his argument was Yeah, Digong may have had good intentions. Lahat naman tayo gusto natin ng, you know, kampanya laban sa pinagbabawal na droga pero may mas epektibong paraan. Tapos pinakita niya itong mm. datos kay BBM, ganyan yeah. Ganyan. Pero ikaw, ang, ang attack mo kay Digong is more fundamental. No? You're even questioning his intentions. You're not saying na bara-bara lang yung method. Hindi lang kapalpakan, hindi lang maraming namatay unintentionally. I hear this a lot. Ay, kawawa naman si tatay, good intentions, yun lang. Sorry na lang or kawawa, uh, Ang, ang, ang thesis mo, um, Sonny, is something different, right? Your thesis yes. said, is that it's not even really a war on drugs at all. there's Something else was going on. What is your fundamental thesis para lang maalala ng tao? And then relate mo dito sa bank account issue na yan. Okay, kasi ganito 'yan. Because of the insider in uh, Arturo Lascanas, we were able to get this uh, ano, yung true intentions of Duterte. Kasi yun na nga, no? Um, they were protecting uh, Duterte's drug lord partners, Michael Young, Sammy Hui, Charlie Tan, tapos they were killing the competition. Ganun 'yon. Tapos nung inelevate nila inelevate elevate nila yung same modus nila. Tapos, just to, ano, uh, uh, just so the public would be impressed dun sa, and, uh, dun sa, and be convinced dun sa sincerity nila, they will actually kill uh, Ano yun, mga uh, chemists, mga sabu laboratories na i, i nila lahat-lahat pero competition yon. So sinat daw nila yung all the local manufacturing ng sabu Then after that, na-clear na yung way for the importation ng Toneto ni Yun, alam mo yung mga pumasok na droga sa sa nung panahon ni Duterte via the, the front door. Field, yeah. Oh, via the front door ito sa sa customs. Record dito, prior to the Duterte administration, walang ganyan na importation. Kalaki. Tapos ito yan. Uh, Kumbaga, common sense. Kung ikaw, mag drug lord ka, magpapasok ka ng droga sa isang bansa na supposed to be galit na galit yung yung presidente sa illegal drugs, you would dare pass through the front door and risk yung merchandise mo? Hindi, di ba? Gagawin mo lang yon kung kapartner mo yung mga uh, yung presidente at sigurado ka makakalusot at nakalusot ang mga droga to neto nila da yung mga rare moments na nakakapture, ito yung dahil merong proceeding PDEA o PNP na hindi part ng syndicate na natitisod nila no and yung sa Balinsuela in 6.4 billion ang nag-report pa sa sa ano natin sa customs after the fact nung no, nakalusot na was yung rival na triad nung grupo nila Michael Young. Kumaga, ganun yun eh. At uh, so, ganun yung so, wait, nangyari. So your argument is, this, this was a corporate merger strategy? <laughs> yes. But, um, ano to? monopolize yung drug trade. Uh, But similar, did you have to run for president to push for corporate merger? That's your... Because, okay, again, yes, Sonny, I'm not questioning necessarily hmm. your thesis. What I'm saying is that hindi ba may messianic complex din talaga si Digong na feel niya parang he's the man to say you're saying all of that is just pure act that was really just over for a corporate uh, takeover merger yes kasi nung sa nung sa Davao ganun ginagawa nila pero kasi yung wala naman siyang planong tumakbo presidente wala naman eh nung early on talagang kaso circumstances pushed him into that situation kaya nga in a way, reluctant din siya na tipong, teka muna, eh, drug lord protector ako, baka mabibisto ako diyan. So, kaso, he was, the act was so believable, maraming, ano, maraming nagtulak sa kanya to be the savior of the country. Then ngayon, nakakita sila na opportunity, tinuloy niya yung act niya at the national level. So ngayon, itong mga partners nila, aba, ano to eh, para fiesta na. Parang fiesta ito. Why will they suddenly say, hindi, ayo namin, gusto lang namin, local ano lang tayo. Hindi. They took advantage of it. Tapos nag-branch out pa, na, nag-diversify, nag diversify nag diversify pa si si uh, sila Michael Yang into Farmally, Pogo, lahat-lahat, no? Kaya conglomerate strategy. Conglomerates na, di parang iyan yon and it's very very obvious um pag na-decode mo nga siya kasi kami nakita na namin yung yung with armed with the inside information nakita ko na every move that he's making is precisely aligned with the uh, yung ano na yun. yung pieces oh so um kaya na at every time biruin mo ah galit na galit siya sa ano sa illegal drugs nalusutan si file doon sa customs Ordinari!